Ha? Pidla. Dreaming, take you home until that would bring us in good time. And that nasugod-sugod ka. Ang gubo ng cameraman ko. Ano nga, sugad na ito. Maintain the momentum. Knowing you can always. Ay, ano ba yan? Kumukulog. Sorry po guys. Nasa palay na naman po ako. Na wants to promote. Pag pupunta ako doon, gaganon mo yung cellphone. Okay? So ayan, dahan-dahan papunta ko. Correct. Very good. Tapos ganun naman. Very good. Magiging professional photographer ko. Sa una, katawan mo ay Huwag ko naman ganyan lang. With poise. Pak! Pak! Dapat, huwag nang anuhin. Gaga. Ay, pagtamuro. Ganito lang dapat tayo masaya. sa una, Dapat kahit nagpapapagod tayo. Poise pa rin ganyan. Just one love again. Halika, usog ka, halika. Izoom mo. Ganun. I-focus mo sa baba. Itamod. Ganyan. Correct! Ganyan. Itamod pa dahil, isugad lang. Correct! Ganyan. Yan. Tumok sa loob. Oh my God. Oh, di ba ang ganda? Ah. Siya po ang aking videographer ngayon. Yeah! Yeah. So ayan yun, kung kailan patapos na ako gapag. Saka naman ulan. So ayan. Mga isang oras, bali tapos ko na yan. Pero, kaso nga, biglang umulan ngayon. So, I have to stop for a while. Oh my God. Papatuloy ako like that. Kakaya naman kasi sa inyo.
My God, ayan na nga, umulan na nga. Pero yung iba ay patuloy pa rin na nagtatrabaho. Ayan. Sila oh. So bali yung ama at ina ko, hindi ko sila pinatikit kasi bayad naman sila. So obligado sila na magpatuloy. Umulan man o umahan. So, ayan na nga. Rain is falling down. Rain is falling down. Yung kapag anihan talaga ng palay, yung kalaban natin is yung panahon. Kasi kapag anihan ng palay, normally dapat na maaraw talaga siya kasi nga para hindi malanta agad yung palay na ginagapas natin. So, like what's happening right now. Wow! So, ayan, it's raining and raining na talaga. So, seryoso na talaga sila. So, but anyway, sana later ay tumila ang ulan. Dahil, oh my God, para naman matapos kami. Ba't ka umano tumigil? Okay, mapundok dyan kami ngayon. Bali may pasyente po ako ngayon na nakikisuyo sa payong ko. Patient 2. Charayan! Siya po yung aking beloved mommy. Beloved mommy. Yan. Ano yung mga pamangkin ko kasi namumulot sila sa mga tira-tirang palay. I wanna go. So ayan, I would like to inform the public or the entire universe rather, not today sa aming barangay po ay may kakaibang nangyayari. So inuulan po kami ngayon. So ayan, as you can see, umuulan po dito. And I have a patient with me right now. Iwan ko kung saan siya galing na hospital. Pero as far as I know, wala pong hospital dito sa aming palay. Charan! And may pamangkin sa likod, naglalaro sila. Kapag ganito panahon ng tag-ulan, nung kabataan namin, may inaawit po kaming ritual song. So ito po yung inaawit namin tuwing umuulan o maulan yung panahon. Lalo na kapag naglalaro kami at gusto namin na talagang maaraw talaga yung panahon. So ito yan. So huraw, huraw, tatagan, hindugaw. But anyway, on version ko siya. Pero ito talaga yung original, yung original melody. Huraw, huraw, tatagan, hindugaw. Rene Robledo yun, no, diba? So in Tagalog naman kasi nga, medyo kawawa kayo kapag hindi naintindihan. Ganito lang naman yan. Tila-tila, bibigyan ng lugaw. So in English naman, kasi nga kailangan universal yung song natin. So ganyan. Stop, giving you charing. Medyo palubat na kasi ako. Next time na lang. Kailangan magpatuloy. Charing.
And I, nakakapagod pero kailangan magpatuloy. So, oh my God, pinakinggan ni Lord ang aking panalangin na medyo bigyan naman ako ng araw ngayon kahit mamaya hanggang hapon lang matapos ko lang to kasi iniwan ako ng mga kasama ko. Pero talaga yung may-ari ng lupa, siya talaga yung kaulihulian na umuwi. Charag! So, ayan, patuloy ako with umbrella kasi mainit na to. So, ayan, dahil nga mga moderno tayong tao, yung mga katulad ko na magaganda, ay ano talaga, we used to use umbrella while working, while harvesting rice. Charot! Ganyan naman talaga yung mga prinsesa. We need to protect our skin from the sunburn, from the heat of the sun, or etc. Para naman alagang bonox pa rin tayo. Charot! So, ayan nga, Onyor. Dahil nag-iisa ka lang napakaganda sa inyong pamilya. You are the princess and everything. You have to work harder. You have to work beautifully. No matter what. Maging pangit ka man, dulot ng init ng ulan. Go lang. Push mo yan, ate. You're not alone. You're not the one. Charot! So, ayan, it's so hot from this very moment in time. It's so really hot because it's getting too late. It's already, I think, 1 p.m. in the afternoon. But I have to continue after the rain. We continue harvesting our rice and so on. So in all honesty, ako na lang po yung mag-isa dito sa palayan. But I have to go. I have to continue. Push mo yan, bags. Para sa lalaki. Charot. And don't worry on your everything that you do and everything or whatsoever, kasi hindi ko na talaga din ako mapag-isip ng maayos. You have to continue your life no matter how poor you are, no matter how ugly you are. That's the fact. No matter how virgin you are. Charot! Kasi nandito si ama sa likod ko, so I have to whisper the moment. So ayan, I continue and continued and continued and continued and continued until it's done. Charot. So from this very point in time, I have to make everything in rush kasi nga I'm so starving really from this moment in time. Charot. So ayan, so bali mga 1 kilometro na lang yung tatapusin ko from this very point in time. I have to work harder, to work faster, to work bolder, to work stronger, and anything else and anything else. Oh my God, ang dami kong sugat. Look. So ganito yung kamay natin kapag madalas tayo naggagapas ng palay, pero we have to endure it all. Wow! We have to endure the difficulties of life. Chareng! Basta yun na yun. So, ito naman yung left hand. Ayan. At ito naman yung mukha ko. Chareng! Pero maganda pa naman ako, oh. Look. Kahit black beauty ako, nananalitay pa rin yung purong pagiging dalagang Pinay ko. Tiyara! So, ayan, thanks God. Natapos ko rin yung isang kahon na, oh my God, yung parang kasing lawak niya yung expressway. So, bali bukas, we still have 5 bags na tatapusin ko. But today, dahil nga uulan na naman muli, oh. So, I have to go home now. Thanks God! So from this very moment in time, I started walking and walking and then walking. So ayan, as the time passed, I walk and walk with the umbrella, with my very creative stand. So exactly when I arrived at home, it's poured, the rain poured
the rain cascaded and so on. So it's raining and raining and raining and raining. Bye.